tinatry kong mag DIY hair color. So, gamitin ko is crepe paper. Titingnan natin kung mag-effect siya. Ika na! So, ayan guys. Pinili kong kulay is green at saka blue para mas matingkad yung kulay niya. At kailangan din natin siyang gupitin ng ganyan. Pag-iway-walayin lang natin. Ayan siya. Para hindi naman siya pangit. So, kailangan natin ng gunting. Ayan. Gupitin natin siya ng ganyan guys. Para mas maganda yung pagkakaano ng kulay niya sa tubig. So, ayun na guys, kailangan natin ng tubig, yung mainit na tubig. Bago pala yan, ay kailangan natin manalagyan ng asin. So, ayan, naparami ang lagay ko para tayo magsisigang. So, ayan. Mainit yan guys ha. Umuusok-usok po. Depende sa inyo kung gaano karami ang gusto nyo nilagay na tubig. So, ayan. Ididip lang natin siya kasi kailangan yung nasa loob ng mga nakatupi maano din ang tubig. So, ayan. Papalamigin lang natin siya. At ibababad. So, ayun na guys, kumulay siya sa gunting. Baka kumulay din siya sa buhok natin. Tingnan na lang natin mamaya.
babalik ako. So guys, so parang ano naman nangyari? Parang kumapit lang lahat siya sa kamay ko. Mas nagkulay pa yung buhok ko kaysa sa buhok ko. Diba? So ito siya. Ayan. Wala talagang nangyari. So, ito. Meron naman siya kahit papaano, pero light, sobrang light niya. Yun siya. So, yun na nga. Hindi siya kumakapit talaga siya sa itim na buhok. Mas kumakapit siya sa nakableach. Ang video natin, kung nagustuhan mo ang aking video, please like, share, and subscribe, and hit the notification down below para updated ka sa susunod ko pang video.